Welcome to my vlog, guys. My name is Dodski. Katrabaho sa Archobi. Nagpagupit. My name is Geng Geng. Tanggalin mo yung hat mo. Parang Geng Geng. Gang gang. Dati nga pala akong nag-aaral ng STI, nakapasa at napunta na ngayon sa Pantalan, nagtatrabaho sa Artrobe. At ito na ako ngayon, bago ng muka, bagong tangkad, bagong liit ng katawan. Pero ngayon, malapit na, wag mo na ngayon. Shout out mo yung mga kasama mo dun Shout out sa mga kasama namin doon sa Artrobe. Sige! Dito ka ta, against the light. Dito. Ayan, yan. Shout out sa mga nagtatrabaho sa Artrobe na mga kapatid ko. Sige, pagpatuloy nyong magluto, enjoy natin ang trabaho natin. Asenso tayo balang araw. Okay. yung puwet. Pag yung puwet, pag mo nag-picturean yung puwet. At anong masasabi mo sa mga fans mo? Ay, mga fans ko dyan, pa-shout out naman tayo dyan mga kaibigan. Sinong mga fans mo? Yung mga fans ko dyan sa gilid-gilid, dun sa may mga ano namin, sa may, tignan nyo yung mga fans ko. Yung, nagpipilaan sila, gaya nakikita nila yung gwapo dito sa Namuran kasi. Mga pala si Empoy, si Nato, yung nagmamahal sa'yo ng tunay. Gago! Ay, pa-shout nga naman dyan si Ate Sally na girlfriend ko dyan sa loud. Dahil mo mamaya, darling, magdidip tayo. Pero ngayon nandito pa ako, magsusolicit pa ako. Okay, kain ka na dyan. Love you. Hi, Crush! Cute mo naman nung baby ka. Pero mas cute ka kung maging baby kita.